Yo, check. Farm ko in the house. Yo. Ito po yung tanim ko na upo. Kasalukuyan ay naumpisan ko ng napitasan. Mga ilang puno lang ito at sinabay ko lang kasi sa aking ampalaya. So, katabi nito ay ampalaya. Ang gusto kong i-share sa inyo sa video na ito kung paano mapatagal ang buhay ng ating tanim. Lalo na sa cucurbits, itong upo, ampalaya, patula, pipino, etc. So ano po ba yung sekreto ko para mapatagal yung buhay ng tanim kong mga gulay? Kung inyo po makikita mula sa ibaba hanggang sa taas, uniform lahat ng kulay, berde lahat ng dahon, bihira lang may naninilaw. So ibig sabihin ay malusog in general yung aking tanim. So ito po yung sekreto para humaba ang buhay ng tanim natin. Dapat siguraduhin natin, targetin natin na hanggang sa pag-harvest ng ating tanim ay malusog at berde pa rin ang dahon mula sa baba o yung mga naunang dahon. So mapanatili nating malusog ang dahon sa tamang nutrition at pest and diseases prevention. Dahil pag maaga magkasakit ang tanim, maliit pa lang ang tanim natin, may problema na sa dahon, naninilaw na ito. So ibig sabihin yan, meron tayong pagkukulang, may mali sa management natin sa ating tanim. So dito naman sa tanim ko na ampalaya, so makikita nyo same lang na mula sa baba hanggang sa taas ay bihira ka makakita dyan ng naninilaw na dahon. Halos lahat ay talagang berde kasi na-maintain ko mula sa umpisa nung maliit pa hanggang sa namumunga na ang tanim ay disease free or pest free. Kaya ibig sabihin lang nasa magandang katayuan yung aking pong mga tanim. At normally pag ganito po yung condition ng tanim hanggang ito ay napagharbisan na, ay talagang matagal yung buhay ng tanim. Maraming nagtatanong sa akin, bakit daw saglit lang nilang napagharbisan ang tanim nila na ampalaya o iba pang mga gulay nila? Bakit mabilis namatay ang tanim nila? Kaya konti lang ang kinita nila, or worst, hindi sila nakabawi sa nagastos nilang puhunan. Ang nagiging problema kasi, maliit pa ang bunga ng tanim nila, hindi pa sila nakaharvest, ay marami nang nasira ng mga dahon dahil sa sakit na hindi nila na-control. Mostly ay mga fungal problems. Pansinin po natin ang tanim na may sirang mga dahon, natutuyo na yung mga dahon, ay mabilis lang mag-mature, mabilis tumanda, hindi makasanga ng marami, kaya't ang mga sanga kaya mahina magbunga. Tandaan po natin na pag maraming sanga sa taas ay ibig sabihin rin ay marami ang ibubunga. At para marami ang sanga, dapat malusog ang mga dahon sa baba. But take note, hindi rin sa lahat ng oras na maraming sanga, maraming dahon na kala natin ay malulusog dahil berde, ay marami rin kung magbunga. Dahil pag masyadong mataba ang tanim, ay panay sanga at dahon na lang yan. Kaya hindi na makakabuo ng bunga. Maaabort lamang. Kaya dapat balanse lang yung pagkataba ng tanim dahil pag sobra sa taba ay nakakasama. Ang dahon ang food factory ng halaman. Dito ginagawa o minamanufactured ang pagkain. At saka ito dinidistribute sa iba't ibang parte ng tanim, lalo na sa bunga. So ang tawag ng process na ito ay translocation. So since ang dahon ay ito yung food factory or kusina ng tanim, pag maraming dahon, ibig sabihin maraming pagkain. Pag kunti lang ang dahon ay kunti lang rin. Kaya pag maraming pagkain ay kayang supplyan ang buong pangangailangan ng tanim, lalo na sa pamumunga, which is malaki na yung konsumo ng pagkain ng tanim kasi nagdadala na ng bunga. And then at the same time ay patuloy yung pagsanga ng halaman, so dadami ang bunga. Kaya isa ito sa factor na tatagal yung lifespan ng tanim, matagal mapakinabangan, kaya siguradong kikita tayo ng malaki. Pero di po ibig sabihin na hindi na ako nagtatanggal ng mga dahon. Wala akong perpekto sa pagtatanim kahit gaano ho natin kagaling. Hindi po maiwasan na mayroon pong mga dahon dyan na masisira, no? Kinakain ng insekto o kaya natatamaan na ng sakit tulad ng fungus. So alangan naman na hayaan lang natin yan, kabilis pa naman dumami yan. So kakalat po yan sa iba't ibang parte ng halaman. So para ho maiwasan na kumalat, no, as a preventative measures, ay tatanggalin ho natin yung mga dahon.
So normally mag-umpisa yan sa baba, sa mga unang dahon. So ang pagtanggal ng dahon ay gradual lamang po, hindi lalahatin. Yung may damage lang. Basta tatandaan ho natin na yung pinaka target o goal natin na ma-maintain natin na marami pa ring malusog na mga dahon, berde na mga dahon hanggang tayo ay makapag-harvest na. Tapos habang tuloy-tuloy ang pag-harvest natin ay tuloy pa rin yung pagtatanggal natin ng dahon na may damage. As maintenance natin yan. Kasi habang nagmamature ang tanim ay naturally mag-uumpisa na manilaw yung mga matatandang dahon, yung mga naunang dahon. Kaya isa-isahin rin natin itong tanggalin. Puwera na lang kung darating na sa time na matanda na yung ating tanim, no? Hihinto na sa pamulaklak, talagang mahina na. Kaya yung pagkalat ng sakit ay di na po natin maiwasan o mapigilan pa. Kasi nga mahina na So tuloy-tuloy yung paninilaw. So hanggang mamatay yung ating tanim. Pero bago pa mangyari ito na mag-collapse ang ating pong tanim ay sigurado po, no, panigurado marami ka nang na-harvest kaya malaki na ang iyong kinita. So ngayon alam niyo na kung ano po yung sikreto o diskarte para mapahaba yung buhay ng ating tanim na gulay tulad sa ampalaya. Opo. Patula. At iba pang mga cucurbit crops. Lalo na sa mga tanim, no, na hinaharvest natin yung bunga na hinog tulad sa pakwan. Melon. Mga honeydew. O ganun din sa papaya. Na kapag ho ay nag-harvest ho tayo na berde pa ho yung mga dahon, wala pa hong damage, totally maganda o malusog pa yung tanim, ay sigurado pong napakaganda yung quality ng bunga at napakatamis yung lasa, sigurado po yan. At dahil malusog pa yung tanim, no, maganda pa yung dahon, ay may kapasidad pa itong palakihin yung mga kasunod na bunga. Kaya makapag-harvest pa ho tayo ng pangalawa at hanggang pangatlong beses. So yung challenge po dito sa inyo, kung kaya nyo ba na mapanatiling maganda yung dahon mula pagtatanim hanggang ito ay maharbisan. At syempre hindi ho doon magtatapos, no? Tuloy-tuloy pa rin hanggang ito ay tuloy-tuloy rin na napipitasan. Ngayon pag ganito po yung hitsura o condition ng inyong taniman, ay don't expect po na maging maganda o tatagal yung pag-harvest mo. Kasi unang-una, mahina po yung halaman. So makikita ho natin sa puno na struggle yung tanim, no? Nahihirapan. So hindi yan gaanong mag-produce ng maraming sanga sa taas. Kasi nga yung mga dahon sa baba ay nakakalbo na, no? Unti-unti nang kinakain ng sakit yung mga dahon, kaya naaapektuhan yung pagbubunga. Maraming bunga na maliit na hindi tutuloy, no? Maninilaw na lang. So maa-abort kasi nga kulang yung nutrition o pagkain na naipasa dito sa mga bunga. Kumbaga mga parang isang bugsuan lang yung pagbubunga niya. Afterwards ay
mahina na. Kaya unti-unti na rin na mag-collapse yung tanim. And then doon pa sa na-harvest natin ay makikita ho natin na marami din pong deform. So hindi maganda yung formation ng bunga. Pag kulang po sa dahon, pag ganito yung condition ng inyong taniman, mai-experience nyo po na magkakaroon ng maraming bitak-bitak doon sa bunga. Pero alam nyo po ba, may diskarte po para mabawasan o ma-minimize yung pagkakaroon po ng cracking sa bunga. Ay aba, ang solusyon yan, same pa rin. Dapat maganda, maraming dahon.